Noong November 13, 1961, isang 44-anyos na Amerikanong lalaki ang natagpuan ng isang barko na palutang-lutang sa karagatan malapit sa Bahamas sakay ng isang life raft. Matapos siyang makwestiyon kung ano ang kanyang sinapit, napagalaman ng mga otoridad na lumubog ang kanyang minamanehong yate sa gitna ng malakas na bagyo at hindi niya na nailigtas ang sariling asawa at ang pamilya ang kasama niya sa paglalayag. Ngunit makalipas lang ang tatlong araw, Nagulat naman ang crew ng isa pang cargo ship nang matagpuan nila ang isang 11-anyos na batang babae sa parehas paring karagatan na palutang-lutang mag-isa sakay sa isang maliit na salbabida na hinang-hina dahil sa kawalan ng tubig at pagkain. Ilang minuto lamang matapos siyang maiakyat sa barko, nawalan ng malay ang bata na humantong sa isang koma. Nang malaman ng lalaking survivor ang pagkakatagpo sa 11-anyos na batang babae, Agad itong nagpaalam mula sa pagkukwestiyon sa kanya ng mga otoridad sa US at sinabing bibisita lamang siya sa kanya mga kaanak. Subalit kinabukasan ay natagpuan na lang nila ang lalaki sa isang motel na wala ng buhay. At nang himalang magising muli ang batang babae sa ospital matapos ang ilang araw, ay unti-unting nabigyang linaw ang isa sa pinakamisteryosong kaso na pinag-usapan noon ng buong mundo at naging paksa ng libro at ilang mga dokumentaryo dahil sa mga kahindik-hindik na pangyayaring sa mga pelikula lamang natin mapapanood. Mister! November 16 ng taong yun, isang batang babae ang namataan ng mga tauhan ng isang Greek cargo ship na nangangalang Captain Theo na palutang-lutang sa kalagitnaan ng karagatan na nakapaligid sa Bahamas. Walang sinayang na panahon, agad-agad pinakilos ng kapitan ng barko na si Captain Stelianos Koutsodontis ang kanyang mga tauhan upang maisalba ang kawawang bata. Nang maisam pa ang kanyang malalantang gulay na katawan sa itaas ng barko bago tuluyang mawala ng malay, walang ibang nasabing pangungusap ang bata kundi ang kanya mismong pangalan. Terry Joe Duperolt, ipinagbigay alam ito ng kapitan sa US Coast Guard na agad namang nagpadala ng helikopter upang sumaklolo. Ayon sa inisyal na eksaminasyong medikal na natanggap ng bata, milagrong nakasurvive si Terry Joe dahil sa tatlong araw na itong nagpalutang-lutang sa kalawakan ng karagatan ng walang inumin at pagkain. Ngunit matapos lamang ang ilang minuto nang siya ay maisampan ng barko, nagkolaps ang katawan ni Terry Joe at tuluyang nawala ng malay. At sa puntong yon, naging isang misteryo hindi lamang sa mga otoridad kundi sa buong mundo sa mga balita sa radyo, pahayagan na telebisyon, kung ano ang mga kaganapan sa likod ng kanyang sinapit at laking gulat nila ng malaman ng katotohanan. Ngunit bago pa man malaglag ang mga panga ng mga taong nag-aabang sa rebelasyon ng dahilan ng misteryosong kalagayan ni Terry Joe, tatlong araw lamang ang nakalipas, November 13, 1961, isang lalaki na lula ng isang maliit na raft ang nai ng oil tanker na Gulf Lion na palutang-lutang rin sa karagatan ng Bahamas. Kasama niya sa naturang life raft ang wala ng buhay na bata na may suot pang life jacket na makasampa sa deck ng naturang barko, nagpakilala ang lalaki bilang si Julian Harvey, ang kapitan ng isang sailboat na may pangalang Bluebell. Nang tanungin kung bakit siya ay nasa isang raft at wala sa Bluebell, sinabi niya na lumubog ang naturang yate dahil sa isang malakas na bagyong sumalubong sa kanila at tanging ang 7-year-old na batang babae na lamang ang kanyang nakitang lumutang, subalit huli na ang lahat dahil wala na itong buhay. Matapos na makapagpahinga at mabigyan ng paunang lunas si Julian Harvey, masinsinang tinanong ng mga otoridad ang detalye patungkol sa minamanehon niyang sailboat na Bluebell. Ayon sa kanyang salaysay, November 8, 1961, naglayag ang Bluebell sa pangungunan niya kasama ang kanyang asawa na si Mary at ang pamilya, Jupiter. Ang haligi ng tahanan na si Arthur Jupiter ay isang optometrist o espesyalista sa mata. Bilang isang mabuting tatay, pangarap ni Arthur na isama ang kanyang asawa na si John at ang kanyang mga anak na sina Terry Joe, Brian at Renee sa isang one-week vacation cruise mula sa Florida Keys sa US paikot ng Bahamas kaysa sa makulong sa bahay dahil sa malamig na winter sa kanilang lugar na tinitirhan sa Green Bay, Wisconsin. Nang kanyang mapareserve ang sailboat na may pangalang Bluebell sa Fort Lauderdale, Florida, Agad-agad niyang plinano ang bakasyon grande na kanyang inaasam-asam. Dahil walang kasanayan sa sailing, pinili ng padre de familia ang isang forent na sailboat na may sariling kapitan. At ito ay si Captain Julian Harvey na isang dating World War II pilot. Na malawak na ang karanasan sa paglalayag bilang kapitan ng sailboat na siyang nirentahang sasakyan ng pamilya Jupiter. Kasama rin sa biyaheng ito ang pang-anim na asawa ng kapitan ng yate na si Mary Dean Harvey at siya ang magsisilbing cook sa biyahe. Sa loob ng ilang araw, walang katumbas na saya ang naranasan ng pamilya Jupiter kasama ang mag-asawang Harvey sa Bahamas. Pagpatak ng November 12, Napagdesisyon na ng mag-anak na bumalik na ng Florida inagabihan. Dala ng pagod dahil sa kaliwat ka ng mga aktibidad sa Bahamas. Maagang nagdesisyon si Terry Joe na bumaba sa kanyang cabin upang matulog habang ang kanyang mga magulang at mga kapatid ay kasalukuyan pa rin nagkukwintuhan sa deck ng yate. Ngunit ang babaunin niya sanang masayang memorya na ito ay magiging lamat sa mga alaala ni Terry Joe hanggang sa kanyang pagtanda. Ayon sa pahayag ni Captain Julian Harvey, pasado 8.30 ng gabi, hindi kinaya ng yating Bluebell ang hagupit ng bagyo na sumulubong sa kanila sa kalagitnaan ng karagatan. Mabilis umanong tumaob ang kanilang munting sasakyang pandagat dahilan upang magpanik ang mga sakay nito dahil sa bilis ng mga pangyayari. At dahil wala na umunong natirang sapat na oras sa kasamaang palad, hindi na niya naisalba pa ang alinman sa membro ng pamilya Jupiter bukod kay Rene na lumutang mula sa pagkakalubog ng yate. Maski na mismo ang kanyang asawa na si Mary ay hindi na umano nakaligtas sa malalaking alon na kumain sa Bluebell. November 15, 1961, matapos siyang interviewin ng mga otoridad sa Nassau, Bahamas, pinayagan si Captain Harvey na bumalik sa Miami upang sumagot pa ng ilang mga katanungan mula sa U.S. Coast Guard. Lumipas ang pang araw sa kalagitnaan ng isa sa mga interrogation sessions ni Captain Harvey at ng US Coast Guard. Mabilis na pumutok ang balita at isang staff ng Coast Guard ang pumasok sa interrogation room kung nasaan si Captain Harvey at sinabing, Mayroon pang isang survivor. Napatayo si Captain Harvey sa kanyang kinauupuan at sinabing, Oh my God, isn't that wonderful? Matapos na makarecover sa shock ng tila magandang balita na yon, agad na inirequest ni Captain Harvey na i-excuse ang kanyang sarili sa investigasyon dahil pupuntahan pa niya o mano ang pamilya ng yumao niyang asawa. Ngunit matapos lamang ang ilang minuto nang makalabas ng opisina ng Coast Guard, dalidaling dumiretso si Captain Harvey sa Biscayne Boulevard, Florida at nag-check-in sa isang maliit na motel na may pangalang Sandman Motel sa ilalim ng isang peking pangalan. Matapos na makapasok ng kanyang kwarto si Captain Harvey, ni walang ingay, yabog o alingaw-ngaw ng boses ang narinig mula sa kanyang kwarto. At pagsapit ng umaga, nang kakatoksana ang maglilinis ng kanyang inuupahang kwarto, napatili sa gulat at takot ang babae dahil nakita niyang nakasalampak ang malamig na bangkay ni Captain Harvey. Ayon sa panayam ng mga reporters sa isa sa mga matatalik niyang kaibigan, wala raw silang kaalam-alam sa kung anong pinagdadaanan ng kanilang kaibigan na si Captain Harvey. Ngunit para sa kanilang opinyon, di umano marahil kinaya ng kanilang kaibigan ang dalamhati na dala ng pagkamatay ng kanyang pinakamamahal na asawa. Habang napanganga ang buong Amerika sa biglaang pagkamatay ni Captain Harvey sa dikalayuan, ang dalagitang si Terry Joe naman ay comatose pa rin dala ng kanyang malagim na sinapit sa karagatan. Ngunit pagpatak ng November 20, malateleserye na twist sa istorya tungkol sa sinapit ng pamilya Jupiterot ang kumalampag sa kabuuan ng Amerika at ng buong mundo. Nang naturang araw, nagising sa koma si Terry Joe. At sa mismong araw rin na yon, nailahad ni Terry Joe ang bangungot na kanyang sinapit sa humahagupit na bagyong lumamon sa Bluebell at sa kamay ng yumaong kapitan na si Julian Harvey. Gabi ng November 12, nang pauwi na sana ng Florida ang pamilya Jupiter at mag-asawang Harvey, isang malakas na sigaw ang gumising sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Help! Daddy, help! Ito ang mga katagang gumising kay Terry Joe sa kalagitnaan ng gabi at hagupit ng isang bagyo kahit na balot na balot ng kadilima ng kanyang paligid at balot na balot rin ng kanyang dibdib ng kaba, umakyat ng deck ng yate si Terry Joe upang tingnan kung kanino nang gagaling ang naturang sigaw. Ngunit ilang sandali pa, tila tumigil ang mundo ni Terry Joe sa kanyang nakita. Ang kanyang ina at ang kanyang lalaking kapatid na si Brian ay nakahandusay sa lapag habang naliligo sa sarili nilang dugo. Ngunit bago pa man mag in kay Terry Joe kung gaano kadelikado ang kanyang sitwasyon, sa kanyang pagpaling ang nanlilisik na mata ni Captain Julian Harvey ang sunod niyang nakita at ilang sandali lamang malakas na tinulak ni Captain Harvey si Terry Joe dahilan upang magpagulong-gulong ang 11 anyos na babae sa hagdanan. Sa kanyang paglagapak, isang malakas na sigaw ang narinig ni Terry Joe mula kay Captain Harvey at sinabing, bumalik ka ng kwarto mo. Dahil wala ni katiting na ideya kung ano ang kababalaghang nangyari sa itaas, walang nagawa ang bata kundi magtago sa kanyang kabin. Ngunit ilang sandali pa, mabilis na umaapaw ang tubig sa loob ng Bluebell. Walang sinayang na panahon, mabilis na umakyat ng deck si Terry Joe upang isalba ang kanyang sarili. At sa gitna ng hagupit ng bagyo, lakas ng ulan, laki ng mga alon at mabilis na paglubog ng Bluebell. Nakita niya si Captain Harvey lula ng isang raft sa madaling salita, iniiwan ni Captain Harvey na mag-isa ang kawawang bata sa pag-aakalang hindi na makakaligtas pa si Terry Joe at lulubog na rin kasama ng Bluebell at ang iba pang miyembro ng pamilya Jupiterol. Sa puntong ito, tila nabiyayaan ng langit si Terry Joe ng presence of mind. Agad-agad siyang pumunta kung saan nakasecure ang isa pang raft na maaari niyang gamitin upang maisalba ang sarili mula sa tsak na kapahamakan at nang makasamba sa maliit na life raft si Terry Joe. Sa kapalang niya na-realize ang sinapit ng kanyang pamilya sa kamay ni Captain Harvey. Nanlamig siya at kumabog ng husto ang kanyang dibdib sa takot na baka makita siya ni Captain Harvey at balikan siya nito at tuluyang patayin. Kaya sa mga sumunod na oras hanggang sa pagputok ng bukang liwayway, wala ni isang tunog ang ginawa ni Terry Joe sa takot na baka ma-locate siya ni Captain Harvey. At November 13, 1961, walang magawa si Terry Joe kundi maupo sa kanyang raft habang nagdadalamhati sa sinapit ng kanyang pamilya at umaasang masalba siya sa kalagitnaan ng dagat. Bukod sa walang bagay na tubig, ang malakas na sinag ng araw rin ng kalaban ni Terry Joe na halos sumusunog ng kanyang balat. Sa paglubog naman ng araw at sa kalagitnaan ng malamig na gabi, pawala-wala naman ang kanyang ulirat dala ng pagod, gutom, takot, pagkalito at dalamhati na kanyang nararamdaman. November 14, ikalawang araw sa dagat, Naispatan niya ang isang pulang eroplano sa himpapawid. Sa isip-isip ni Terry Joe, sa wakas, matatagpuan at maisasalba na siya ng mga otoridad mula sa kanyang kalunos-lunos na sitwasyon. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nakita ang naturang eroplano si Terry Joe. At sa loob pa ng isa't kalahating araw, wala nang ibang nagawa ang bata kundi maghintay ng rescue o maghintay ng kanyang kamatayan. Sa puntong ito, pumuputok na dahil sa katuyuan ng kanyang mga labi. Panay na rin ang sakit ng kanyang katawan dala ng kawalan ng nutrisyon. At dahil rin dito, unti-unti nang nawawala ng sapat na mental na kapasidad si Terry Joe upang magpatuloy na mag-survive sa karagatan. Sa madaling salita, Kaunting oras na lamang ang nalalabi bago patuloy ang mabawian ng buhay si Terry Joe sa kalagitnaan ng dagat. Mabuti na lamang at sakto ang dating ng barkong Captain Theo at agad na namataan ang maliit na life raft ni Terry Joe na palutang-lutang sa karagatan ng Bahamas. Ayon kay Terry Joe sa puntong yun, irregular na ang pagtibok na kanyang puso at hindi na gumagana ang kanyang mga kidneys bagamat marami ng kritikal na iniinda ang kanyang katawan. Pinili pa rin niyang labanan ang tila gapos sa kanya ni Kamatayan at sa kanyang pagsampa sa Captain Teo hanggang sa pagdating niya sa Mercy Hospital sa Florida. Ang tangi lamang niyang kinayang sabihin sa mga otoridad ay ang kanyang pangalan, Terry Joe Juperol. At noong November 20, 1961 nga, ayon mismo sa testimony na binigay ni Terry Joe sa mga otoridad, kinumpirma niyang lahat ng isiniwalat ni Captain Julian Harvey nung una ay pawang kasinungalingan. At ayon sa investigasyon ng mga US Coast Guard, bagamat meron ngang malakas na bagyong bumayo sa Bluebell, intentional at hindi aksidente ang paglubog ng naturang sailboat. At sa patuloy pang pagsasaliksik ng mga otoridad sa buhay ni Captain Harvey, lalong mga karumaldumal detalye ang kanilang natuklasan. Bukod sa malawak na history ng insurance fraud, ilang mga pagbagsak ng aeroplano at paglubog ng mga yate ang nalilink sa kanyang pangalan bilang pangunahing suspect. At ang pinakamatindi sa lahat, siya rin ang itinuturing na suspect sa pagkamatay ng dati niyang mga asawa at isa rito o mano ay namatay sa sinadyang car accident. Bagamat walang matibay na ebidensya, magpasa hanggang ngayon sa kung ano ang totoong motibo ni Julian Harvey sa kanyang ikinilo sa Bluebell, isang anggulo ang madiin na minibigyang pansin ng mga otoridad. Dahil beneficiary siya ng insurance na kanyang asawa, sinadya o manong planuhin ni Captain Harvey ang pagpatay dito upang masolo ang malaking halaga na kanyang mahukuha. Ngunit sa kanyang aktong pagpaslang sa kanyang asawa, nahuli umano ng mag-asawang sa akto si Captain Harvey kung kaya tinodas na rin niya ang magkasindahan upang wala ni isang saksi ang maaaring makapagsumbong sa mga otoridad na mga pangyayari. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa matinding komosyon, nasaksihan ng mga anak na sina Brian at Rene ang pangyayari. At para maitago ang karumaldumal na krimen, wala ni isang tinira si Captain Harvey sa pamilya Duperold. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ang inexpect niyang malulunod sa kalagitnaan ng karagatan sa Bahamas na si Terry Joe ay nakasurvive sa tila imposibleng kalagayan at nabuhay upang ipagbigay alam ang malagim na trahedya na kanyang sinapit pati ng kanyang pamilya sa kamay ng kapitan. Habang ini-interview, tinanong ng mga otoridad si Terry Joe kung gusto niya muna magpahinga mula sa tanong na ibinabato sa kanya. Ngunit pinilit ni Terry Joe na tapusin ang panayam. Bagamat kakilakilabot na pisikal at mental na trauma ang sinapit ng bata, Nagpakita pa rin siya ng kalmadong attitude at matibay na loob sa bawat salitang kanyang binibitawan. At sa pagsiwalat ng katotohanan ni Terry Joe, nagulantang ang kabuuan ng US na masugid na sinusundan ang kwento sa tinatawag nilang Sea Orphan. Nang siya ay lubusang makarecover, siya ay bukas palad na kinupkop ng kanyang mga tsahin at itinuring na sarili nilang mga anak. Para kay Terry Joe, mapalad siya na nabigyan siya ng ikalawang pagkakataon sa buhay. Bagamat wala ni isang araw na hindi pumasok sa isip ni Terry ang kanyang ama, ina at mga kapatid, hindi naman nawalan ng pag-asa ang bata. Sa katunayan, sa kanyang paglaki, paratero itong pumupunta sa North Carolina Beach upang sariwain ng mga masasaya ngunit masasakit na alaala mula sa mga huling sandali na buo pa ang kanyang pamilya bago silang maglayag. Sayate na yun. Ganun pa man, tila tinatawag ng karagatan si Terry Joe at sa kanyang profesyon naging isang membro ng NGO o non-governmental organization si Terry Joe na pumuprotekta sa katubigan at yamang dagat. Aniya, ito raw ang paraan ng kanyang pagpapakita ng utang na loob sa karagatan na minsang pumuprotekta sa kanya sa tsak na kapahamakan. Noong 2010, sinulat niya ang isang libro na pinamagatang Alone, Orphaned on the Ocean Nakadetalye rito ang pagpanaw ng kanyang mga magulang at mga kapatid sa kamay ng salbahing kapitan. Umabot muna ng 49 years matapos ang insidente bago pumayag si Terry John na lumabas sa telebisyon upang pag-usapan kanyang mapait na nakaraan dala ng matinding trauma na dulot nito. Masaya na siya ngayon naninirahan sa Wisconsin sa US kasama ang asawa at tatlong mga anak. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.